Lydia, Lydia. Ga, dito ka upo. May nagsabi na may Dito tusan ka daw dito. ako. Sige. Paano mo nalaman ang tungkol niya? Hanapin siya ng talaga. Hindi na may tusan na ako. Meron ba? Kasi isang anak ng kapatid ng mama mo. Nakapunta na siya dito. Wag, ano. Ba't di mo alam na may tusan ako? Ang Ito totoo siya, nakakawang kaya bata ano mo. siya na mag-post. Kahit gusto na mag-divorce ang mga magulang mo. Paano gusto lang nag-asawa ulit ng iba? At walang nagustong bukutin ng bata. At hindi sila ng pera. Eh, bakit ka mukha niya? Ano yun yung sabihin mula high school, balik ka na lang siya ng buhay? Ganun na. Hatanda ko, hindi nagkakalayo ang mga edad ninyo. Pero iba ang kapaligiran na kinalakan niya. Hindi ko alam kung ano na ang kalagayan niya. Tabi ka, Timika! Kung ikaw gagawin na lang. Di ba nagagaling? Dapat sinaganyan ka? Para sa'yo, mapapanood mo na ang pulitan behind the scenes. Talaga. Yan, yung... Nagustuhan mo ba? Oo naman. Nagdala siya ng nare-rape ko. Sakay! Sakay! Hindi siya nagsawang magpatawad. Wala siya. Kapag sinabi mo, sabi mo, mahal mo ako. Pinituloy ko na pala po. Hindi siya sumuko for his one great love. Pag lumaban ako, hindi ka mapapatentan. Marcos Sanchez, wala akong ibang makakasalan maliban sa amin. And this time, Ang puso't kami ng Lord ay sa kanya. Siya lang ang Parang siya naman ang mag-o. pagkalaban ng Sanchez. Nataral din. Sa